Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, October 3. Pananagutan at solusyon sa patuloy na pagbaha sa Masantol at Macabebe, panawagan sa Saising People's Rally. Dating Bamban Mayor Alice Guo, sinampahan ng mga kaso kaugnay ng negosyo sa Bulacan. Mga palay na nasira ng bagyo bibilhin ng NFA para hindi malugi ang mga magsasaka. Mga guro ng Santa Rita binigyang parangal sa Teacher's Day. Sektor ng edukasyon, layong palakasin ng LGU. At month-long celebration ng Fiestang Kulyat nagsimula na sa Angeles City. Sama-samang nanindigan ng mga residente, bata man o matanda na apektado ng pagbaha sa Masantol at Macabebe, Pampanga sa ginanap na Saising People's Rally nitong Huwebes, October 2. Inorganisa ito ng ilang mga youth volunteer, katuwang ang mga Vicariate of the Blessed Trinity na binubuo ng mga parokya mula sa bayan ng Apalit, Macabebe at Masantol. Kalakip nito ang mga panawagan sa pagkakaroon ng accountability at konkretong solusyon sa bahang patuloy na nagpapahirap sa komunidad sa loob ng maraming taon. Kabilang sa nakiisa si Wesley Angulo, chairperson ng Akbayan Youth sa Bulacan State University at residente rin ng Macabebe. Nanindigan si Angulo na hindi lamang sa Bulacan ang dapat imbestigahan ng korupsyon sa mga manumalyang flood control programs. Aniya, maging ang Pampanga, partikular ang Masantol at Macabebe ay patuloy mo nang inilulubogan ng katiwalian. Dagdag niya, bagamat may epekto ang climate change sa pagbaha, hindi mo na ito dahilan upang mawala ng aksyon ng gobyerno sa paglutas ng lumalalang problema. Na tayong mga mamamayan na nahihirapan, hindi nakakapag-aral, hindi nakakapagtrabaho at nasisira ang buhay. Pero itong mga magnanakaw sa Kongreso ay patuloy ang pagyaman at patuloy ang paglago ng kanilang buhay. At napapabayaan ang kalidad ng edukasyon, kalidad ng buhay ng mga simpleng mamamayan. Ay hindi lang sa Bulacan ang mayroong korupsyon. Hindi lang sa Bulacan ang nagkakaroon ng flood control scams. No? Mahalaga na ang panawagan natin sa mga nakaupo, sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno na nakatoka dito sa flood control scam, ay mayroon ding korupsyon na nangyayari sa Pampanga. Mayroon ding flood control scams na nangyayari sa Pampanga. Kaya't mahalaga na ipanawagan natin at paingayin natin ang ating krusada na imbestigahan ng Senado, ng ICI, ng DPWH, ang mga kontratista at kongresista na nasa Pampanga, lalong-lalo na ng 4th District kung saan naapektuhan ang mga kababayan natin sa Macabebe at Masantol na ito ay ating nararanasan hindi lang sa loob ng isang buwan, nararanasan natin ito sa loob ng 365 araw sa loob ng isang taon. Oo, mayroong epekto ang climate change dito. Pero alam naman natin na kaya nating kontrolin ang pagbaha. Kaya nating bigyan ng seguridad ang mga mamamayan. No? Kaya ang panawagan natin, hindi lang sa kongresista ng 4th District, kundi sa lahat ng mga kongresista na maglingkod kayo sa bayan. Bigyan natin ng tunay na representasyon ang mga taga-Macabebe, ang inyong mga kapwa na nasa distrito ninyo, ay bigyan nyo ng tunay na representasyon ang ating mga kababayan na nanawagan sa inyo na magkaroon ng mas ligtas na pamayanan na hindi tayo nagkakaroon ng mga pagbaha na nakakaapekto sa edukasyon, sa mga manggagawa at sa buhay ng isang tao. Para hindi tuluyang malugi ang mga magsasaka matapos ang pananalasa ng mga bagyo, tiniyak ng NFA na bibilhin nila mga palay na nasira. Siniguro rin ng ahensya na hindi nila ito babaratin o bibilhin sa bababang halaga. Naritong report. Nakatakda raw bilhin ng National Food Authority o NFA ang mga palay na nasira sa nagdaang bagyo upang tulungang makabangon ng mga magsasaka. Sa isang press con, tiniyak ni NFA Administrator Larry Lacson na hindi bababa sa single digit ang buying price ng palay. Taliwas sa ulat na binabarat ito ng ilang rice traders sa mga lugar na tinamaan ng malalakas na ulan nitong peak harvest season. Nakapaloob raw ang hakbang na ito sa executive order ng Pangulo sa pagbili ng palay na nauna nang ipinaliwanag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel. Ayon kay Lacson,
Hindi raw bibilhin ng gobyerno sa sobrang mababang presyo ang palay bilang suporta sa mga mambubukid na ngayon ay nasa mas mahirap na sitwasyon. 2 hanggang 3 piso kada kilo lamang daw ang ibabawas sa ipapatupad na Flexible Rice Range Scheme na sa kasalukuyan ay 23 pesos kada kilo ng tuyong palay at 17 pesos kada kilo ng basang palay. Batid umano ng NFA ang production cost ng palay kaya tinitiyak nila na hindi malulugi ang mga magsasaka. Kung mabibili raw ang 15% ng palay sa merkado, makakaapekto raw ito sa presyuhan ng benepisyo ng mga farm workers. Prioridad na mabili ang palay na nasira ng bagyo upang kaagad na maiproseso. Nakapaloob dito ang panukalang 3 billion pesos na pondo para sa emergency procurement ng unhas rice, kabilang ang logistic, operational expenses at bayad sa upa para sa karagdagang storage facilities na gagamitin ng NFA. Samantala, batay sa tala ng NFA nitong Martes, September 30, nasa 446,000 metric tons ang National Rice Inventory. Katumbas ito ng 8.9 million bags ng bigas na tatagal ng 12 araw. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. 8 construction firms ang lumahok sa bidding para sa unang kontrata ng Bataan-Cavite Interlink Bridge. Isang 7.25 billion peso project na inaasahang magiging pinakamahabang tulay sa bansa. Ang detalye sa report ni Rainiela Tugay. Inanunsyo ng Department of Public Works and Highways o DPWH nitong September 30 na 8 bidders ang lumahok sa bidding para sa Contract Package 1 o CPI ng Bataan-Cavite Interlink Bridge. Sa isang pahayag, sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na opisyal nang binuksan ang price bid sa proyekto na naka-livestream upang matiyak ang transparency, public access at accountability alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kabilang sa bidders ang Beijing Urban Construction Group Company, DM Consunji Incorporated, China Harbor Engineering Company, Sino Road and Bridge Group Company, EEI PMI Joint Venture, POSCO ENC Santa Clara Joint Venture, China Wui Company of Fuyan Road and Bridge Construction Group Company Consortium, at Hunan Road and Bridge Construction Group and China Civil Engineering Construction Corporated Joint Venture. Nauna na ang naisumite at binuksan ang technical bids noong May 20 sa DPWH Central Office. Sakop ng CPI ang construction ng Bataan Land Approach na gagastusan ng 7.25 billion pesos. Kasama sa major structure components ang Trumpet Interchange na magdudugtong sa Roman Highway, Roman Interchange Bridge, Alas Asin Main Bridge, Alas Asin Overpass Bridge, Mountain View Overpass Bridge, Mountain View Waterway Bridge at Bataan Land Viaduct. Ang 32.15 km BCIB project ang magiging pinakamahabang tulay na tatawid ng katubigan sa bansa. Target nitong paikliin sa 45 minutes ang biyahe mula Bataan hanggang Cavite at paluwagin ng matinding traffic sa Metro Manila. Sa State of the Nation address ni PBBM nitong Hulyo, tiniyak niya na sisimulan na ang konstruksyon ng modernong tulay bago matapos ang taon. Ang kabuuang proyekto ay popondohan ng mahigit 3 bilyong dolyar ng Asian Development Bank at ng Asian Infrastructure Investment Bank. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kinasuhan ng NBI si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ilang miyembro ng kanyang pamilya dahil sa umunoy iligal na negosyo sa Bulacan. May kinalaman ng mga kaso sa pekeng dokumento at paglabag sa anti-dummy law sa pagbili ng lupa at pagtatayo ng ilang kumpanya sa bayan ng Marilao. Magbabalita si Raymond Tasoy. Sinampahan ng kasong kriminal ng National Bureau of Investigation o NBI si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ilang pang miyembro ng kanyang pamilya. May kaugnay nito sa umano'y falsification at paglabag sa anti-dummy law, kaugnay ng pagbili nila ng lupa at pagtatayo ng negosyo sa Marilao, Bulacan. Ayon sa NBI Bulacan South District Office, kabilang sa isinampang reklamo ang 30 counts ng simulation of minimum capital stock at 4 counts ng falsification of public documents
para sa mga peking aplikasyon ng business, occupancy at building permits. Lumabas sa investigasyon na si Go at ang kanyang mga kaanak ay nakapagtayo ng ilang kumpanya sa Marilao, kabilang ang QJJ Group of Companies Incorporated, QC Genetics Incorporated, QJJ Meat Shop Incorporated, QJJ Slaughterhouse Incorporated, QJJ Smelting Plant Incorporated at QJJ Embroidery Center Incorporated na lahat ay nakarehistro sa parehong address. Natuklasan din na idineklara ni Go at iba pang pamilya na sila ay mga Pilipino sa Articles of Incorporation ng naturang mga kumpanya upang makontrol ang mayorya ng shares taliwas sa tunay nilang estado. Bukod dito, sinampahan pa si Go ng 6 counts of falsification of public documents dahil umano sa pagpeke rin ng deed of sale at documentary stamp sa pagbili ng lupa na nagkakahalaga ng 2 million pesos noong 2010. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Timbog ang isang sospek sa buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kasama ang Angeles City Police Office na isinagawa sa kilalang clothing brand parking lot sa Barangay Pulong Maragul, Angeles City, Pampanga nitong Huwebes ng hapon, October 2. Ang nahuling sospek na kinilalang bilang alias Josh ay residente ng Barangay Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Ayon sa PDEA, kabilang siya sa regional target list of drug personalities na under radar umano simula pa noong buwan ng Agosto. Nakumpiska ng mga operatiba ang 2 sachet ng tig 10 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Pitan na rin ang marked money na ginamit sa sting operation. Kilala ang Central Luzon bilang isa sa pangunahing pinagmumula ng isda sa bansa, kaya't mahalagang maayos at pangmatagalang pamamahala ng sektor ng pangisdaan. Upang matiyak ito, pinalalakas ng BIFAR Region 3 ang paggamit ng science-based approach sa kanilang mga programa at proyekto. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Kilala ang Region 3 bilang sentro ng maunlad na yamang dagat at isa sa pangunahing pinagkukunan ng isda at iba pang produkto ng aquaculture sa bansa. Kaya naman ayon kay Wilfredo Cruz, Regional Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 at Chairman ng Board para sa Fisheries Management Area o FMA6, patuloy nilang pinagtitibay ang paggamit ng science-based approach upang mas mapangalagaan ang mga isda. Bilang chairman ng board ng FMA6 ay tinitingnan na rin natin yung ating pangangalaga ngayon, mga isda ay tinatawag nating science-based na kung kailangan nating maglagay ng mga conservation measures para mapangalagaan natin. Kasama sa mga hakbang ang maayos na feeding at pamamahala sa palaisdaan upang mapanatili ang masaganang produksyon at kalidad ng mga isda. Bukod dito, nagtatayo na rin ang ahensya ng mga feed mills para makatulong sa pagbawas ng production cost ng mga mangingisda. Meron na tayong mga naitayong mga feed mills na hopefully ay makatulong para mapababa natin konti yung cost. Alam naman natin ng feeds ay 70% ng ating cost of production ay nauuwi lamang sa feeds. Ani Cruz, sa pamamagitan ng research at science-based monitoring, nagkakaroon ng malinaw na datos ang ahensya upang masuri kung may sapat bang isda sa karagatan. Meron tayong stock assessment program. So nakikita natin yung mga stocks natin. Alin ba yung mga marami pa, alin ba yung pakunti na. So ano ba yung paraan para mapanatili natin yung marami. Ano naman yung mga paraan para maibalik natin yung mga nangunti na. Bunsod nito, natitiyak daw nilang nakabatay sa datos at ebidensya ang kanilang mga desisyon at hakbang para sa wastong konserbasyon ng mga isda gaya ng pagpapatupad ng closed fishing season at ng pagbawas ng fishing effort. Pag-reduce ng fishing effort, like yung halimbawa kung dating 10 beses sila mga isda, pwedeng maging 5 na lang. At of course, ayaw naman natin mabot doon sa punto yung closed season. Closed season kasi definitely walang makapangisda, maapektuhan din naman. Kung meron mang ganun, iniisip din natin ano yung alternative livelihood habang naka-close yung pangisda. So, yun ang science-based na tinatawag natin. Dagdag pa ni Cruz, nakatutulong rin ang mga datos upang matukoy ang mga tamang hakbang para makamit ang target growth ng fish production, lalo na sa aquaculture. Samantala, nitong Martes, September 30, binigyang pagkilala ng BIFAR 3 ang mga ahensya,
organisasyon na may malaking impact sa sektor ng pangisdaan sa Gawad Pagkilala 2025 na ginanap sa Clark, Pampanga. Kabilang ito sa month-long celebration ng 62nd Fish Conservation Week at Maritime Archipelagic Nation Awareness Month, kung saan inilunsad din ang mga programang sumusuporta sa kabuhayan ng mga fisher folk sa rehiyon tungo sa mas masaganang sektor ng pangisdaan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, idinaos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR Region 3 ang Second National Tilapia Dialogue sa Clark, Pampanga ngayong Biyernes, October 3. Katuwang dito ang ahensya ng National Freshwater Technology Center sa Muñoz, Nueva Ecija na pinangungunahan ni Dr. Maria Jodesel Danting. Sa dialogue na dinaluhan ng iba't ibang stakeholders, tinalakay ang mga pangunahing suliranin sa tilapia value chain. Kabilang dito ang mataas na gastusin sa produksyon, post-harvest losses at iba pang hadlang na patuloy na nakakaapekto sa paglago ng industriya. Inaasahan namang magre-resulta na sa aming aktibidad sa isang updated industry profile na may mga konkretong solusyon sa mga pangunahing issue at hamong kinakaharap ng sektor. Gagamitin naman ang mga naitalang datos bilang batayan sa paggawa ng mga polisiya at plano para higit pang mapalago ang tilapia industry sa bansa. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inilatag kamakailan ng DTI Pampanga ang kanilang mga nagawa sa unang semester ng 2025 at mga prioridad na programa bago matapos ang taon. Tampok dito ang pagpapalakas ng mga lokal na produkto, proteksyon sa mga consumer at pagsusulong ng mga makabagong inobasyon. Among detalye sa report ni Rainiela Tugay. Tinalakay ng Department of Trade and Industry o DTI Pampanga ang kanilang mga nagawa sa first semester ng 2025. Gayun din ang mga nakatakdang aktibidad at programa sa nalalabing bahagi ng taon. Kanila itong inilatag sa Kapihan with Media nitong October 1 sa Santo Niño, City of San Fernando. Sentro ng Forum ang Karapatan ng mga Consumer, paghikayat sa malalaking establishmento na makapag-ugnayan sa DTI ukol sa kanilang mga produkto. Tampok din ng mga nalalapit na aktibidad ng ahensya. Ayon kay Nathaniel Samson, Division Chief ng Consumer Protection, dapat laging bigyang panahon ng mga negosyante ang pangangalaga sa karapatan ng mga consumer. Una, maging vigilant po tayo, no? At palagi po nating alalahanin na ang consumer ay napakarami po niyang karapatan. No? So, isa po sa karapatan na yan is yung karapatan mong mamili, karapatan mong magkaroon ng mga information sa mga binibili mo. Binigyang diin din ni Samson na papalapit na ang Pasko kaya't maglalabas ang DTI ng price guide para sa mga Noche Buena products. Anya, mahalaga ring tiyakin na ligtas at dekalidad ang mga dekorasyong pampasko gaya ng Christmas lights. Dahil po magse-celebrate din tayo ng Pasko, siyempre po gagawin nating masaya yan. Gusto ninyong bumili ng maraming Christmas lights. Ang tingnan po ninyo sa Christmas lights, dapat po pag local ay meron po siyang PS Mart. Kapag imported po ay meron siyang ICC. Usually po nakikita natin yan sa box. Kung wala man po yan sa box, pagkabukas po ninyo ng Christmas lights ay makikita po ninyo yung sticker ng BPS or ng ICC. Inanunsyo naman ni DTI Pampanga Provincial Director Elenita Ordonio ang paglulunsad ng Philippine National Standard para sa mga parol na magaganap sa darating na Oktubre. So on October 13, i-launch po yung Philippine National Standard ng Lantern at Orchids Farm. Kasi nga yung ating parol, we cannot export them kasi nga wala silang standard. But then this time, medyo maluwag-luwag na if ever na maraming exporters, mga importers ng parol. So we can really vouch for our lanterns. Bukod dito, magaganap din ngayong buwan ang 27th likha ng Central Luzon Trade Fair simula October 15 to 19 sa SM Mega Mall, Mega Trade Hall B. Layon ng taunang trade fair na pasiglahin ang lokal na ekonomiya ng rehiyon sa pamamagitan ng pagpapakilala sa produkto ng Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs.
Inaasahan umanong lalahok ang mahigit 140 MSMEs mula sa Central Luzon. Ibibida nila ang mga produktong gaya ng processed foods, muebles, wearables, crops, beverages at holiday decorations. Kasama rin sa mga aktibidad ngayong Oktubre ang on-the-spot poster making contest para sa mga high school students sa October 27. Spectacular fair na gaganapin sa October 29 to 31 sa Walter Mart, City of San Fernando, paglulunsad ng Fabrication Laboratory of Fab Lab sa Pampanga State Agricultural University at inauguration ng Pampanga Carp Kiosk ngayong October 3. Mayroon din umanong product development activities na tututok sa paggawa ng prototype para sa muebles at furnishing sa ilalim ng Wearables and Homestyle Industry Cluster Enhancement o ICE na isasagawa mula October 6 to October 8. Samantala, inilatag din ng DTI Pampanga ang iba pang programa gaya ng Carp Regional Trade Fair na gaganapin naman sa Nobyembre. Worth mentioning din po yung upcoming event natin sa November 13 to 16, no? Our Carp Regional Trade Fair, Comprehensive Agrarian Reform Program, wherein yung ating mga fresh farm produce and then mga kadiwa exhibitors will take the center stage sa Marquee Mall. Sa pagtatapos ng forum, nagpasalamat ang Business and Development Division Chief na si Maria Cristina Evangelista sa patuloy na pakikisa ng media sa mga programa ng DTI. Nagpapasalamat po ang DTI Pampanga sa ating mga media partners as mentioned by Ma'am Len, extended family po ng DTI Pampanga ang ating mga media partners. So kami po ay malaking tulong po ang ginagawa niyo para maipaabot po natin sa mas maraming sektor, yung mga iba't iba pong programa ng DTI Pampanga. So, thank you for your continued support and sana po ay matulungan niyo po kami sa aming mga advocacies, sa pagpo-promote po ng mga upcoming trade fairs natin at mga marketing events para po mas lalo pa po natin na makatulong tayo to contribute to the development po ng ating mahal na probinsyang Kapampangan. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Isinusulong ng ilang sports leaders ang hakbang para itaas ang antas ng tennis sa bansa mula sa planong WTA 125 Philippine Women's Open sa 2026 hanggang sa pagbubukas ng Rizal Memorial Tennis Courts. Layo mo nito pagsamahin ng grassroots development at world-class hosting na magbibigay ng bagong mukha sa Philippine tennis. Narito ang report. Posibleng magsilbing malaking turning point para sa tennis sa bansa ang plano ng Philippine Tennis Association o PhilTA at Philippine Sports Commission na dalhin ng WTA 125 Philippine Women's Open sa Pilipinas sa January 2026. Kung matutuloy, ito ang magiging kauna-unahang WTA level tournament na i-host ng Pilipinas na magbibigay ng mas malawak na exposure sa local players at makatawag ng tennis fans mula sa buong mundo. Kasabay nito, pinag-uusapan din ang posibleng pagbubukas ng Rizal Memorial Tennis Courts para sa publiko at planong pagtatayo ng Philippine Tennis Center sa New Clark City. Layunin nitong mas mapalapit ang tennis sa mga kabataan at ordinaryong mamamayan gamit ang world-class facilities. Ayon kay Navotas Mayor at PhilTA Secretary General John Ray Chanco, layon ng inisyatibong ito na gawing mas abot kamay ang tennis at ihanda ang mas maraming Pilipino para makipagsabayan sa international stage. Para naman kay PSC Chairman Patrick Gregorio, higit pa sa torneo, maaari rin itong magbigay inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga atleta, katulad ng ginagawa ngayon ni Alex Ayala na patuloy na umaangat sa world rankings. Bukod sa WTA, tiyak nang gaganapin sa bansa ang International Tennis Federation o ITF J30 Tournament mula November 30 hanggang December 7, 2025. Lalahukan ito ng junior players mula sa iba't ibang panig ng Asia. Kaya Lumakapinlak, CLTV 36 Sports News. Dalawampung alumni mula sa iba't ibang universidad sa Central Luzon ang kabilang sa mga nanguna sa katatapos lamang na September 2025 Psychometrician's Licensure Examination ayon sa Professional Regulation Commission. Alamin ko sino-sino sa report ni Raymond Tasoy.
20 alumni mula sa iba't ibang pamantasan sa Central Luzon ang pasok sa top 10 ng katatapos lamang na September 2025 Psychometrician's Licensure Examination ayon sa resultang inilabas ng Professional Regulation Commission o PRC. Kabilang sa mga namayagpag ang ilang pamantasan sa Pampanga. Mula sa Angeles University Foundation o AUF, kabilang sa rank 7 si Hailey Jade Bautista Gopez na may 88.20%. Pasok din sa rank 9 si Nicole Elizabeth Cua Moran na may 87.80%. Habang si Lira Eunice Maglaki Samonte ay nasa rank 10 na may 87.60% rating. Nagbigay dangal din ang University of the Assumption sa pamamagitan ni na Arely Christine Bulaon Arnaiz na may 87.80% at nasa rank 9 at si Abriana Jetri de los Santos Alejos na may 87.60% at nasa rank 10. Samantala, mula sa University of the Philippines Angeles City, kabilang sa rank 10 si Erin Alexandra Olano Silaw na nagtala ng 87.60%. Bukod sa mga paaralan sa Pampanga, nakapasok din sa listahan ng iba pang universidad mula Central Luzon. Pinakamataas sa rehiyon si Luis Gian Lingad Kalingay ng Bataan Peninsula State University Balanga na nasa rank 6 na may 88.40% rating. Kasama sa rank 7 sina Angelica Soto Acordon ng Don Honorio Ventura Technological State University na may 88.20%. Gayon din sina Chester Montero Martinez at Matthew Advincula Mercado ng Nueva Ecija University of Science and Technology Cabanatuan. Nasa rank 8 naman si Micah Jane Martin Alfonso ng Central Luzon State University, kasama si Laika Lynette Reminal Apostol, John Andre Galareta Figuracion at Kimberly Rose Diaz Navarro mula sa Bataan Peninsula State University Balanga na kapwa may 88% rating. Sa rank 9 at may 87.80% nakabilang sina Marian Salvador Armas at Maria Angela Mayumi Medina Samson mula sa BPSU Balanga, Lance Jedelyn de la Cruz Cruz ng Centro Escolar University Malolos at Ira Micaela Policarpio Mamaril at Syra Hart de la Cruz Vinta ng Bulacan State University Malolos. Pasok naman sa rank 10 si Sweetzel J. Marie Santiago Salvador mula sa Central Luzon State University na mayroong 87.60% rating. Ayon sa PRC, 12,416 out of 14,275 o 86.98% ng mga kumuha ng exam na isinagawa nitong September 24 hanggang September 25 ang pumasa. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa panahon kung saan mahalaga ang looks at lakas sa kalsada, isang standout ng Hyundai Kona. Mula sa kanyang sleek na disenyo hanggang sa cutting-edge features, tiyak na mapapalingon ka sa bawat liko. At ngayon, available na ito sa Laos Auto Group, kaya't mas madali nang makuha ang SUV na ideal sa lifestyle ng mga millennial drivers at city adventurers. Alamin kung bakit ang Hyundai Kona ang next favorite mo on the road. Hello ma'am, sir. I'm Robert Daril, a sales executive of Hyundai Baliwag. Nandito po ako para i-discuss sa inyo ang aming bagong unit, which is the Hyundai Kona Hybrid Premium. Si Kona Hybrid Premium, kung mapapansin po natin, medyo futuristic yung kanyang approach. So mapapansin po natin sa kanyang hood, meron na po siyang mga character lines. Then, yung ating signature logo, which is yung Hyundai, naka-automatic na din po siya na grill na pag binuksan natin yung unit, pagka push start button po natin, mag-o-open na po yung kanyang grill. So depende na lang po sa takbo ng unit, yung pagkakabukas niya po. Then, naka-LED na po siya na ilaw. Then, hindi po sequential yung kanyang signal lights. Then, nandito na din po yung ating mga sensors. Then, yung kanyang camera para po dun sa ating ADAS. So, ito po yung kanyang engine. Kung mapapansin po natin, meron po siyang 1.6 na gasoline type engine. Then, hybrid nga po siya. Ito po yung kanyang electric motor. So, kung mapapansin po natin, nag-iisang part lang po yung merong orange. So, yung merong orange po is wag po nating hahawakan. Tanging mga high voltage technicians lang po ang pwedeng humawak dito. So nakalagay naman na po dito yung logo ng high voltage technician na pwedeng humawak po sa mismong naka-indicate na kulay orange.
Then, andito po yung ating coolant reservoir, ating brake fluid. Then, kapag po na-discharge ang ating unit, andito po yung ating positive na mechanism. Ang kanyang suspension po is naka-MacPherson strut. Then, naka two-tone alloy wheels na po siya, 18 inches. Then, ang kanyang ground clearance po is 200 millimeters. Sa kanya pong side mirror, mapapansin po natin meron na siyang signal light, and then meron na po siyang assistance na camera. Then, naka-smart entry na rin po siya. Sa likod na part po ng ating sasakyan, meron na rin po siyang brake lights. Mapapansin po natin ang ating signature logo ng Hyundai na nakalagay na po yung ating variant ng Kona. And then, ang ating pong assistive na parking reverse camera. Mapapansin po natin, may mga bilog po siya, which is yung ating mga sensors po. Para po sa ating rear end trunks, naka-powered tailgate na po siya. Mapapansin po natin, maluwag po ang ating pwedeng paglagyan. Pwede po siya maglagay ng balikbayan box, tsaka po isang luggage dito. Para po sa ating driver side, kung mapapansin po natin, meron tayong mga buttons dito. Ito po is para sa windows po natin, sa harap at saka sa likod. And then, ito pong ating left and right, para po siya sa ating side mirror adjustment po siya. Then, gawa po siya sa durable plastic. Ang atin naman pong seats is leather. Meron na rin po siyang 8-way na automatic. Pipindutin lang po natin siya palikod para po sa ating seat adjustment, paharap. And then, para po sa ating likod, kung ano po ang ating driving habit, pwede po natin pindutin paharap or palikod po. Para po sa ating Kona Hybrid Premium, meron po siyang 5-seater. Para din po sa ating steering wheel, naka-tilt and telescopic na po siya. So, depende po sa ating preferred kung paano po natin gusto siyang imaneho. So, if ever po na gusto natin na nakababa or if ever na gusto natin na nakataas. Para po sa ating transmission, so mapapansin po natin, ang kanyang shifter is naka-shift by wire na column type. So, kapag gusto natin siyang i-drive, turn lang po natin, reverse, and then park po. Naka-paddle shifter na rin po siya. Sa ating infotainment, meron po tayong 12.3 na LCD, touchscreen po siya. So, naka-Android Auto na rin po siya and Apple CarPlay. Then, mapapansin po natin sa ating mga buttons, andito po yung hazard, adjust ng volume, then ito po yung sa ating adjust po ng ating temperature. Then, ang ating aircon sa rear at saka sa front. Then, wireless charging na rin po siya. Meron na rin po siya mga cup holders. So, if ever po na bumili tayo ng mga drinks, ito po, pwede natin siya paglagyan. Then, sa ating armrest, pwede rin po tayong maglagay ng mga gamit natin dito. Pwede po siyang tanggalin, pwede po siyang ibalik. So, at alam nyo ba, na ang Hyundai Kona Hybrid Premium ay naka-push start button. So, brake lang po natin, then pindutin natin yung ating push start button. Mag-open na po yung ating makina. Ang ating pong Hyundai Kona Hybrid Premium ay nagkakahalaga po na 1,688,000. Ating pong promo down payment sa ngayon ay 150,000 na may monthly po for 5 years na 34,956. So sa inclusions po nun, meron na po tayong free spare key, free tint, free chattel mortgage, 3 years LTO registration, 1 year free na insurance, premium na rin po yun. And then ang ating pong 8 years na battery warranty. So dahil hybrid nga po to, kailangan po natin. Meron po siyang free na 1 year Laos Group Cares, 24/7 roadside assistance with free towing rin po siya. Then 32,500 worth of benefits din po yun. Para sa mga gustong mag-inquire, ako po si Robert Daryl Dorupa. Paki-message po ako or contact sa number na 0905-886-0922. Paki-follow and like na rin po ang aming Facebook page, Hyundai Baliwag. Paki-like and follow na rin po ang aking official Facebook page, Hyundai Baliwag by Robert Daryl Dorupa. Bisitahin niyo po kami dito sa aming showroom sa DRT Highway Pagala, Baliwag, Bulacan para po makapag-test drive po kayo ng aming available na unit at makapagtingin din po kayo ng mga units na nasa showroom po namin. Huwag po kayo mag-alala, tutulungan po namin kayo na makapag-release ng mga unit na gusto niyo. Here at Hyundai, innovate every day. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ngayon Teacher's Day, binigyang pugay ng lokal na pamahalaan ng Santa Rita ang mga guro sa pamamagitan ng espesyal na selebrasyon. Tanda raw ito ng kanilang pasasalamat sa dedikasyon, sakripisyo at natatanging serbisyo sa paghubog ng kinabukasan ng mga kabataan. Ang detalye sa report ni Ashley Punzalan. Itinuturing na ikalawang magulang ng kabataan ang mga guro. Bawat leksyon at aral na kanilang itinuturo ay hakbang patungo sa pagkamit ng mga matatayog na pangarap ng mga mag-aaral. Isa lamang dito, si Mary Lou Tiru, Head Teacher 3 ng San Isidro Elementary School. 28 years na siyang guro at mahal na mahal daw niya ang kanyang propesyon, lalo na't naniniwala umano siyang ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. So, hindi lang ito yung bread and butter, kundi nandito yung obligasyon at sakripisyo mo at dedikasyon mo na maiubog yung mga kabataan dahil alam natin na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. At sa unang pagkakataon, binigyang pugay ng Santa Rita LGU ang mga gurong Ritenyan mula sa pribado at pampublikong paaralan ng bayan. Kasama sa programa ang pagtatanghal ng ilang grupo at individual bilang pasasalamat at pagbibigay saya sa mga guro. Ayon kay Mayor Reynan Calo, bahagi ng kanyang plataporma noon ang pagpapalakas sa sektor ng edukasyon sa kanilang bayan. Naniniwala siya na upang mapabuti ang pagkatuto ng kabataan, mahalaga ring maalagaan at suportahan ang mga guro. Maragulo kami pong utang aloob karen pong teachers kasi po ila pong mami pong edukasyon karen kay katamong anak. Ila pong maging metong inspirasyon o metong instrumento para po ayabot tayo pong kay katamo pong pangarap. Kaugnay nito, muling itinatag ng LGU ang Local School Board o LSB sa kanilang bayan. Layon umano nitong dinggin ang mga suhestyon at opinyon ng bawat paaralan sa Santa Rita para sa ikabubuti ng kanilang mga programa at proyekto upang mas mabilis na matugunan ang mga pangangailangan sa sektor ng edukasyon. Retang priority ng projects, madina lang pansin lalo na po yung munisipyo at din pong LSB nga rin, metong lang makasahop karayong schools kaya inggawan na ng munisipyo na dati yung munisipyo yung mag-implement, ngayon ilang mag-implement nung nanuman itang karelang buring paggawa o nanuman projects. Bukod dito, regular ding iniinspeksyon ng pamahalaan ang mga classroom upang matukoy at agad na maipagawa ang mga silid na kailangan ng i-repair. Kabilang sa mga dumalo sa masayang pagtitipon ay si Dr. Arcely Lopez, Chief Education Supervisor ng Schools Governance and Operations Division ng Department of Education Division of Pampanga. Sa kanyang mensahe, sinabi niya na bagamat nakakabahala ang mga isyu ng korupsyon sa bansa, nananatiling bukas ang pag-asa kung may mga lider at guro na patuloy ang suporta sa pagpapalago ng kanilang sektor. Ako kung naniwala ko yung Pilipinas, hindi po alam ang pag-asa aking dagat ang panahon. Pero ang katindao kong Mayor Macanini at ating maestro, ating principal inside every school, molding, shaping the future of our learners, there is hope for the Philippines. Nagpasalamat naman si Emily Maninang, Santa Rita Public Schools District Supervisor sa pagkilala ng LGU sa sipag, tiyaga at sakripisyo ng mga guro sa kanilang bayan. Ito ay napakahalaga, hindi lamang dahil mapapahinga sila ng isang araw, kundi ito ay napakahalaga dahil naranasan namin at naramdaman namin yung appreciation, yung pagpapahalaga. Kami muna ang bida, break muna kami sa work. Itong selebrasyon na ito, tunay na nakapagpapataas at pag-aangat ng pakiramdam ng mga kaguruan. Binanggit din niya na may suporta ang LGU sa karagdagang libro at resources upang mapataas ang literacy level ng mga kabataan kaugnay ng aral program ng DepEd. Samantala, upang lubos na mapasaya ang mga Ritenyan teachers, namahagi rin ng cash prizes ang LGU sa pamamagitan ng raffle draw, habang binigyan ng monetary award ang mga senior teachers. Ayon sa alkalde, ang programa ay simbolo ng pasasalamat sa mga gurong minsang tumulong sa kanya noong siya ay nag-aaral pa. Taos puso ko pong pasalamat kay kayo hanggang kareng sakripisyo
Sahop, lugod, puyat, dedikasyon po, lalo na po kareni pong tuturuyo pong estudyante, metong nako po karen, at asahan nyo po na atsuya mo po kini ing munisipyo para po suportahan ing karelang hanggang programa. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nagsimula na nitong October 2 ang month-long celebration ng Fiestang Kulyat 2025 na nagbibigay pugay sa pananampalataya at kasaysayan ng lungsod. Tampok sa pagdiriwang ang misa, prosesyon at ibang cultural activities na tiyak na magpapasaya hindi lang sa mga Anghelenyo kundi maging sa mga bisita mula sa iba't ibang panig ng bansa. At detalye sa report ni Arlene Salonga. Formal nang binuksan ng Fiestang Kulyat 2025 sa Angeles City, Pampanga nitong Huwebes, October 2 sa Holy Rosary Parish o Pisamban, Maragul sa Santo Rosario. Nagsimula ang selebrasyon sa isang misa at sinundan ng prosesyon bilang hudyat ng opisyal na pagbubukas ng kapistahan. Ang Fiestang Kulyat ay kilala bilang tatak ng pagkakakilanlan ng Angeles City na pinagsasamang pananampalataya at kasiyahan ng komunidad. Isa itong month-long festival na inumpisahan noong 1992 sa bisa ng executive order ni former Mayor Edgardo Pamintuan bilang parangal sa mga anghel na tinuturing na gabay at proteksyon ng buong pamayanan. Convergence ito ng iba't ibang religious festivities para sa mga patron ng lungsod, gaya ng Holy Guardian Angels, Our Lady of the Holy Rosary of La Naval, at Our Lord of Mercy o Apong Mama Kalulu. Kasabay nito ang iba pang aktibidad at cultural programs gaya ng food festival at ang sikat na Tigtigan Terakan Kingdalan o TTKD. Layunin ng Fiestang Kulyat na ipagdiwang ang mayamang kasaysayan at pananampalataya ng mga Kapampangan. Itinataguyod din nito ang turismo at lokal na ekonomiya ng lungsod. Ayon sa Angeles City Tourism Office, marami pang tampok na programang nakahanda para sa Fiestang Kulyat 2025. Hinihikayat nila ang lahat ng mga residente, balikbayan at bisita na makiisa sa mga aktibidad tulad ng Pamangan Fiesta na gaganapin sa Museo ng Angeles, Cultural Night sa Heritage District, Mucha ng Angeles at TTKD sa Balibago. Bukod dito, meron ding Feast of Apong Mama Kalulu, Palarong Panlahi, Basic Kulitan Class at Japanese Film Festival. Ang mga aktibidad at kaganapang ito ay magpapatuloy hanggang October 31. Kasama si Reynela Tugay, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Good news para sa Swifties, time to rejoice dahil opisyal nang inilabas ng global superstar na si Taylor Swift ang kanyang latest album na The Life of a Showgirl. Complete with exciting collabs at bagong tracks na siguradong pag-uusapan sa buong mundo. Abong detalye sa entertainment news ni Danny Cagino. Swifties, make some noise dahil opisyal nang inilabas ng global superstar na si Taylor Swift ang matagal nang inaabangang bagong album na The Life of a Showgirl ngayong Biyernes, October 3. Taylor shared on Instagram how her recent world tours behind the curtains moments inspired her new album, showing just how proud she is of the project. Dagdag pa niya, ang album ay isang passion project na muli niyang binuo kasama ang mga kilalang producers na sina Max Martin at Shellback, na dati na rin niyang nakatrabaho sa Grammy-winning album na 1989 at sa fan-favorite na Reputation. Kabilang sa tracklist ng The Life of a Showgirl ang kantang The Fate of Ophelia, Elizabeth Taylor, Opalite, Father Figure, Eldest Daughter, Ruin the Friendship, Actually Romantic, Wish List, Wood, Cancelled, Honey, at ang title track na The Life of a Showgirl kung saan nakipag-collaborate siya sa American pop star na si Sabrina Carpenter. Bilang bahagi ng selebrasyon, Taylor also announced an exclusive album release party at a select cinema in the US, where the lead track, The Fate of Ophelia music video, premiered along with several behind-the-scene clips. Bagamat hindi pa opisyal na nailalabas, nakapagtala na ang The Life of a Showgirl ng record-breaking milestone bilang pinaka-pre-save album sa Spotify na umabot ng more than 5 million pre-saves. Tinalo pa nito ang kanyang 2024 album na The Tortured Poets Department. Kaya naman, ano pang hinihintay ninyo, Swifties? Stream,
sing, and celebrate. The Life of a Showgirl is out now. Redwood tree, it ain't hard to see. His love was the key that opened my thighs. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Gagino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Mga kabalen, 83 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat and happy weekend.